na po kami sa may aeroplano. Ala, Bababa na po sakit tuhod. Oh, baba na sa aeroplano, baba. Wait lang kami. Ano oras sa aeroplano? Hagdan lang naman. At least may hagdan ng aeroplano. Bilisan mo na nga. O, dandan. Baka mahulog ka sa swimming pool. 10 seconds lang tayo sumakay sa aeroplano. O, dito tayo.